Bali, in-order ko siya sa authorized distributor ng clip JBL sa Shopee. Bali, nabili ko siya sa online for 2,690 pesos. Wow, maganda siya. See? Natin. May warranty pa siya kasama. Mukhang original lang. Original. Bali, ano siya, sabi niya, please charge the device at least 3 hours before using for the first time. Bali, ang battery life niya is 10 hours. Same siya ng clip JBL Clip 3. Ito kasama niya yung charging cable niya na USB Type-C na siya. So feature proof na siya. Ito yung kasama niya yung quick start guide. Ayun, mga maganda. Ano sulit. Tapos ito ay wala, pero mga ano lang, mga warranty card lang siguro. Yan. Hindi, ito na yung JBL Clip 3. Maganda siya. Clip 3. Maganda siya. Charge muna natin ng 3 hours bago natin gamitin. Ito yung comparison ng JBL Clip 3 sa JBL Clip 4. Maganda siya pang speaker pag nag-travel ka. Okay, charge muna natin. Compared sa JBL Clip 3, Clip 4, itong mga nabago sa kanya. Ito yung logo, lumaki na siyang logo niya. Tapos mas malaki na rin yung sahop niya compared this one. Tapos USB Type-C na siya. Tapos wala na siyang audio jack like this, so hindi mo na siya pwede connect sa computer, sa mga laptop directly. Tapos USB Type-C na siya. Tapos iba na rin ang button siya dito, sa power button at Bluetooth button. Ito, maganda siya. Nandito na yata yung base niya, pero mas malakas itong speaker na to, sa 5 watts na to compared to this for 3.3 watts lang. Okay, try natin sound check. Bali, try natin sound test ng JBL 4.
is mas maganda ang bass output nitong JBL Clip 4. Mas buo yung bass niya. Mas malakas ang bass niya compared to JBL 3. So mukhang sulit naman ang upgrade for JBL Clip 4 for this price point. At ano naman din siya, waterproof din siya. Pwede yan submerge sa tubig kung mag-swimming kayo or maligo sa CR. Okay siyang gamitin. Okay, that's all for today. Peace guys.